Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon na ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, ang malapit na si Jesus sa Jerusalem at natanaw niya ang lunsod na ito, hindi kanyang tinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, Gunit lingid ito ngayon sa inyong paningin sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway kukubkubin at gigipitin sa magkabi kabila wawasakin kanila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog at ni isang batoy walang silang iiwan sa ibabo ng kapwa bato sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isa sa hindi matanggap ng bayang Israel ay ang uh, sinabi ni Jesus na darating ang araw na guguho ang templo ng Jerusalem. No? Ito yung kanya sinasabi dito sa uh, ating ibanghelyo na walang matitirang bato sa ibabaw ng kapwa-bato. At para sa kanila, it was very unthinkable sapagkat uh, talagang made of solid material ang uh, templo sa Jerusalem. Uh, for them, it was unthinkable at for them, it was blasphemy sapagkat itinuturing nila na ang templo sa Jerusalem ay ang templo ng Diyos, ang templo ni Yahweh. Kumbaga, indestructible ito. Kaya uh, dahil sa sinabi ng Panginoon, galit na galit sa kanya ang, ang bayang Israel. No? At uh, ang totoo, nangyari yun. Ayon sa kasaysayan, nangyari yun year 70 AD na talagang gumuho ang templo ng Jerusalem at hindi na ito naita yung muli. Kaya ngayon, pagpupunta kayo doon, ang aabutan lamang ninyo ay isang guho or ruins. No? Ang dating itinuturing na the city of God ay nawala na no sapagkat uh, ang isinugong anak ng Diyos na tagapagligtas ay hindi nila tinanggap no at ang uh, at ang naging dahilan ay corruption of the faith no sapagkat ang uh, ang kanilang pagsamba ay naging pakitan tao na lamang subalit ang pamumuhay nila ay taliwas naman sa kanilang ipinapahayag. So mga kapatid, uh, nung, iti ating, nung iti pinagninilayan ko, ang naisip ko ay ang kabundukan naman ng Muntalban. No? Sapagat pag kayo ay, bago ka pumasok ng lungsod ng Jerusalem, ang, ang Jerusalem kasi ay nasa ibabo ng kabundukan. No? Kaya matatanaw mo ang kabundukan, yun ang Jerusalem napagandang pagmasdan. Sa so tayo din, pag tayo papasok ng, uh, ng bayan ng Montalban, ay makikita din natin ang magandang kabundukan na unti-unting sinisira na ng quarrying. No? At uh, kung na naman natin, ang palalang palala, ang palala pa ng palalang pagbaha ay dahil na rin sa pagkasira ng bundok, no? sa quarrying. Wala ng mga kagubatan, na napipigil sa pagbaha. Kaya patuloy na lumala ang kondisyon. At kung titingnan natin ang dahilan kung bakit hindi mapigilan ng kwari, pera. Mas pinapahalagahan ang pera kaysa kalikasan at sa kapakanan ng taong bayan. Kaya ako na, ako naniniwala, no? Kung maraming mga napiperwisyo at may mga buhay na nawala dahil sa matinding pagbaha bu dulot nitong nag nagdaang bagyo, ay tumatangis din, tinatangisan din tayo ng Panginoon. No? Tinatangisan din tayo sapagkat hindi niya ito kagustuhan. Yung maraming nasalanta, maraming binaha, maraming nawala ng bahay, may mga taong namatay, hindi ito kagustuhan ng Panginoon. Subalit, yun nga, naghari ang kasakiman, naghari ang pag-ibig sa pera, na higit pang pinahalagahan kaysa kalikasan at sa buhay ng tao. No? Kaya sa totoo lang, tayo na rin mismo ang nag nagiging dahilan ng ating sariling kapahamakan, ng ating pagkasira. Ang totoo, hindi na tayo kailangan gunawin pa ng Diyos eh ginugunaw na natin ang ating sarili. No? Sinisira na natin ang ating sarili. Kaya lahat tayo ay may bahagi dito. No? Lahat. No? Uh, bagamat uh, gumawa ng paraan, marami na actually dialogue para ipigilan ang mga quarrying na ito. Subalit, lagi pa rin nabibigyan ng justification na hindi daw quarrying ang dahilan ng pagbaha sa Muntalban at sa mga karatig bayan, lagi pa rin na, na ipapanalo yung, uh, yung kanilang rason na hindi daw sila ang dahilan. So mga kapatid, uh, suriin natin ating sarili no? dahil uh, meron tayong bahagi. Meron tayong bahagi sa pagkasira ng ating paligid, bunga na rin ng kasakiman at kasalanan.